guys! My name is Chanel. For today's video, mag-unbox po tayo ng TXT light stick. Ayun po siya. Yan po. And ayan. Ayan po. And ayan. And kung napapansin nyo po, nandito po tayo sa terrace namin kasi po, pag dun po tayo sa kwarto ko, mainit po. And dito naman po, humahangin-hangin naman po, kaya okay lang po. And bago po tayo mag-start, magsha-shoutout po muna tayo. Shoutout kay Chris Vlog and kay Scout Friend Sam. And kailangan din po natin ng AA na battery. AA po dalawa po. And yung pang ano niya dito lang. Ayan po. Para po mabuksan po natin. Ito po, may sticker po siya. Ayan po, may sticker. And let's start! Nagugulong-gulong po yung ating ano po na. Ayan. Okay, buksan na natin. Ayan po, pagbukas niya po, ayan. And ayan po. And ayan. Ayan po. Kita niyo po. And dito, alisin po muna natin yung light stick para po makuha po natin yung mga instruction na yan. And ayan. Ang ganda niya po, no? Lagyan po natin dyan. And eto. Ayan. Ayan. And ayan. Ito muna natin. Dito po muna tayo. Ayan po, may instruction po tayo. Ayan. Ayan, nakalagay po TXT and ayan. And ayan. Araw po, no? Hindi na po natin kailangan ng ring light po. And ayan po yung photo card. O kaya postcard. Ayan. And ayan. Ayan. Hindi na po natin naalisin po itong maliit na po ito kasi bawal makita. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan po. And ito. And ito Ito po siya lahat. Ayan po sila lahat. Ayan po. And, dito na tayo sa dito na po tayo sa may ziplock po. Ito po, dito po tayo sa may ziplock. Ayan po, may ziplock po. And may nakikita tayo lalagyanan ng light stick pati lace. Buksan na natin. Ayan. Ito nga po, lace. And ito muna. Ayan. Tomorrow X Together. Nakikita niyo po. And moments always nest. Ayan. Nakikita niyo po. And ito po, yung lalagyanan ng light stick. Pakalipatin. Ayan. And tomorrow X Together. Ooh. Ayan. Ayan po. And dito na po tayo sa light stick. Ayan po siya. Ang ganda niya po. Ayan po. Ang ganda niya po. Ayan. Ang cute. And ayan. And lagyan na po natin ng battery para po umilaw po siya. And dito po, anuhin lang po natin yan. Ayan po, para, yan. Ayan po, AA, yung battery lang po siya. Lagyan na po natin. And, papatulog. Okay.
6.5 hours later. Ayan po. Ayan. And pailawin na po natin siya. Pakinggan niyo po kasi may naririnig po tayo dito pagbukas. Ayan. Narinig niyo po. And ayan. Dito po tayo. Una po. Ayan. Papakita ko na lang po sa inyo ng malapitan mamaya. Kung hindi niyo po kita kasi maliwanag. Ayan. Yan po. Ayan po, nagbe-blink-blink po siya. And nagbe-blink din po siya ng mabilis. And, ayun. Naka-stay lang po. And, nawawala-wala po. Ayun po, dito naman po tayo. Pindutin po natin dito. Ayan po. Yan po, kulay green po siya. Nagbe-blink. And, yan. Yan po natin. Yan po. Yan po siya. Ang cute niya po, no? Ayan. And patayin na po natin. Pakinggan niya po ulit. Ang cute niya po, no? May tunog-tunog pa po siya. And, napapalitan din po ito. Ayan, pailitan natin. Dito lang po siya. And, pamisikin na tayo. Dito po siya. Ayan. Dito po at dito. Ayan. Ayan po, di ba po? Ayan po yung ano to. Ayan po. Kaya ganun. Ayan, ang cute. Pumasok. Ang ingay po ng aso. Ayan po, pumasok po siya. Lakasan na lang po natin yung boses natin. Ayan po, pumasok po siya. Ayan. Yan po. And ang cute niya po, no? Pag maliit po. Ayan, no? Ang cute. Baka mahulog. Ayan. And pwede rin po siyang, kapag nag-concert. Ayan. Lalagay ng paganyan. Ang cute niya po kasi maliit lang siya. Hindi na siya malaki. Space. Ayan. Ayan po. Ganyan po yung space niya. Kapag nag-concert po, tapos po ito yung dinadala po, di ba? Ayan po. Pag po pinalaki natin, ayan po. Malaki po yung ano. Yan. Yan po, no? Laki po. Ayan po siya. Ayan. Ba't parang tumidilim tayo na? Ayan. Di ba po, laki? Kaya, ang ganda niya po, napapailiitan po siya, and ang cute niya po. And, ayan. 속에서 나를 멍하니 보는 넌 내가 아냐 Strong 또 좋은 something on my head 이대로 도망치고 싶어 사라지고 싶어 저 멀리 난 먹고 And kung gusto niyo pong malaman kung saan ko po ito nakuha, lalagay ko po yung link sa description box. And kung gusto niyo rin po ma-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba. And thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And pahit na lang po ng notification bell para lagi kayong updated sa video ko. Bye!